Good morning. Love you. I'm sorry. Sometimes in the morning light, I swear that I can hear you breathe. And if I keep my eyes shut tight and pretend you're next, and pretend you're next to me. Oh, I almost feel like you're here with me. I can feel you there. I can feel a thing. Someday soon, if I'm good and tough, I'll almost feel like almost is enough. Good morning. Not sure, Baba. Are you going for a walk? Yes. Do you want any breakfast? Baba? No thanks. I'll cook pancakes. I can help you, yeah. No. You can do it yourself. Just put water. Good morning, guys. Nilabas ko pala yung dinner namin for tonight. Ito yung rissoles. Yan. So, meron tayong 20 pieces. 10 pieces each pack. Ilabas na natin to para mamaya ready na siya. Baba, you sure you don't want breakfast? Kuya is making pancakes. Yeah. But if you're hungry, there's some bread here and peanut butter, okay? And don't go swimming, okay? Without us. Yeah, you I know. put too much water. Let me see. I told you, it's in here, Kuya. No, you don't listen to that. What do you mean you don't listen? No, it's alright. It's not much. It's okay. No, I've already shaked it in here. Yeah. You don't listen. Huwag daw i-follow. Si Kuya kasi master niya na to eh. Is this the butter? Yes. Okay. And don't scratch the pan, Yes, please. Here. I've already got a thing. Okay. Do you have plates? Yeah. Ask Max too. Here. Here's a slate. Okay, just make it all. Here, plate. Ang ingay namin si Saktulog. Meron. Hindi ko ginamit yung head. And ang galing ng yung bago nating brush. Ayan siya, oh. Wala akong nilagay na gel or pang slick na cream. What do you have? What? No, I don't have cream. Ito siguro ang gamitin natin. Yung aloe na may mesh. Do we have any flour? Yeah, well, it's alright, Kuya. It's not that No, full. no, it's... I put too much water. No, it's not. You're not even above. Not No, even, not no, even. I went. The water went above it. Okay, no, let me see. Kasi meron ditong pina-follow. Hindi niya finalo. Nag-over daw siya. Pero nung nakita ko naman, hindi naman over. Nilagyan ko ng self-raising flour. Okay, try. Thanks. Okay, alis na ako. Baba, don't go to the pool, okay? Yeah.
And if you can, okay, you be careful in the jumping pillow. I don't want you to jump that high again, okay? And remember, don't be silly. And if you're gonna ride with your friends, Holly, watch the car. Left and right before you go, and front. You hear me? Sisak tulog pa. Ayan yung itsura sa labas, dito sa side. And dito naman sa kabila. Sa kabila, ayan. Okay. Dalhin ko ba kayo? Ayan. Narinig ako ni Mahal na araw. Lumabas na siya ng bongga. Dalhin ba kayo? Sige na, dalhin natin. Ayan yung pancakes. And ito. Where's your ponytail, Holly? Remember? Well, okay. No, you did hang it. Oh, Ready na siya. Naka-jeans na siya. Don't forget your bucket hat. Yung pancakes ni Kuya, ayan. Ayaw ni Holly. But cook it all now, yeah, okay? And then don't forget to, I will ring you. No, you don't have to. Yeah, but I'm still gonna, yeah. Oh, no, so. Kasi baka hindi niya matanggal yung saksak. Tawagan ko siya. Okay, see ya. bye, I love you. I love you. Careful, okay? Wash your face now. Yeah. Naka 3K na pala tayo. Nandito na ako sa main Yamba Beach. Bababa ulit tayo doon sa ano. Kasi yun yung route ko din eh. Para madagdag ba sa walking natin. Yung toilet na colorful, and nung isang araw, sabi ko pupunta tayo dyan. Hindi natin nagawa. Today natin gagawin. Aakyat tayo mamaya dyan. But for now, tawid muna tayo dito. Ano sabi ko kanina? Main Yamba Beach. Yamba Main Beach. Ayan. Merong may magsusurf dun. Oh. O, tapos na sila mag-surf. Kasi nililigpit na nila. But marami pa. Kahapon hindi na natin na-vlog. Parang makikita nyo, ayun yung mga tao doon. Tapos, meron din na naglalaba. May naglalaba dyan, guys. Or baka damit lang nila ng mga basa. But, ayun. Ayun sila, kuya doon. Ayun, mga magsasurf din. Late na kasi tayo. But, ayan. Meron dyan na magdaddy na nagpipiknik. Meron din silang surfboard. Uy, kuli yung bata. Baka dumiretso yan sa mga bato-bato. Ayun si kuya naliligo na. Si ate. Tapos na siya mag-surf. Ay, hindi yung makita. Ayan. Ayan, pumasok ulit tayo dito sa toilet nila. 9:02 na. Akyat na tayo. Sa ilang araw natin na naglalakad dito, ito yung araw na maraming nagsusurfing. Today, as in madami sila. Marami pang nagsisidatingan. Ayun si kuya. Ayan. Meron pa mga nagsisidatingan. Pero may kita nyo. Asan si kuya? Ayan, basta. Ang dami. Andun na sila sa naghihintay na sila ng waves. Ayun. Kaso nga lang hindi maganda tong camera sa zooming. But, yeah, okay. Pagpatuloy na natin ang ating paglalakad. Akyat tayo dito. Pag akyat ko, biglang lumamig and makulimlim na ang langit. Hopefully, hindi umulan. Liliko tayo sa left para makita rin natin yung view doon or kung anong meron doon.
Ikot tayo dito. Ang sarap ng amoy ng bacon. Marami nagbe-breakfast dito. Diyan. So, akyatin natin to. Paakyat din siya. Doon tayo galing sa baba. Doon sa mga may nagsusurf. Tapos doon tayo mamaya ulit. Pabalik. But this time tahakin naman natin tong areang to. Malilibot ko na talaga ang Yamba. Iniisa-isa na natin yung mga ibang spot dito. Yun nga lang, yung iba matarik. Kanina duman ulit ako doon sa may market, sa public market. Yung every Wednesday nag-open. Umakyat ulit ako doon. Yun ulit ang dinaanan ko para makarating tayo dito. Yan yung bahay or apartment na Manula. So doon, dan tayo dito kasi may dagat na view. Pababa naman to. Sama ko kayo. And ito yung mga bahay siguro or rental house. Yan. Guest only. Baka rental to. Or mga apartments. Ayan, dagat ulit. Ay, ang ganda ng bahay. Ayan. Para makita nyo rin yung pinupuntahan natin or pinupuntahan ko dito. So, doon tayo galing. Merong guest dito. Pwede pa tayo pumunta dito. Tingnan lang natin. Baka private na to. Ah, merong pababa. Pababa siguro to sa beach. Baka apartment. Kasi may mga car park dito. Tsaka dito sa kabila. Ah, holiday units. Ayan. Self-contained holiday units. Pwede kayo magpabook. Tapos may access sila dito. Papunta sa baba. Ay, ang ganda. Uy. Huwag na tayong bumaba. Ay, ayan. Merong, ang ganda dito pag sunset. Ay, ang ganda naman. Ang ganda ng duyan doon ni ate, oh. O ni kuya. Ayan, oh. Pababa. Next time, baba tayo. Pag maganda yung araw. Kasi baka umulan, maabutan tayo ng ulan sa baba. Tingnan natin dito sa gilid. Lagay doon. Private property. Baka hindi tayo pwede dyan bumaba. Wag na lang. May nakita akong bumaba na mag-partner. Bumaba rin ako pero hindi hanggang sa dulo. Andun na. Ayan na si Lolo. Andun na sila. Bumaba ako hanggang dyan lang sa may sandbag na yan. Kasi medyo basa doon. Natakot kasi ako baka umulan. Abutan tayo ng ulan dyan. Next time baba tayo doon. Kasi merong bumaba. Ang private property, siguro eto, huwag tayong pupunta dyan. Pero yung hagdanan dyan, pababa sa dagat, pwede naman siguro tayo doon. Next time, explore din natin yun. Sana huwag tayo madulas. Parang uulan eh. Okay, explore na natin tong area. Ritz Street. Papunta doon. Ay, hindi yung makita. Ayan. Ritz Street. Yung papunta doon sa taas. Kung saan tayo galing. And ito is Ocean Street. Tayo. Ayan. Hindi ko alam kung ito apartment siguro to. Ayan. Ang ganda din, oh. Ito private residence daw to si El Delfino. Ayan. Ang daming bahay. Ayan, mayroong ginagawa dito.
Ang ganda ng view nila dyan sa baba. White sail. So, ayan. Apartment din siguro to. Mga apartment siguro na to. And yung iba, dito sa may left side ko. Baka ito yung mga private house. So, guys, oh. Ganda dito. Sunrise, sunset. Ayan, si kuya nakaupo lang doon. So, ito yung mga bahay or apartments dito. Tingnan natin kung hanggang saan tayo dadalhin itong road na to. Meron mga nag-stop over there. May nagsusurf din dito. Ayun, may boat. Meron din nagsusurf pero hindi nyo makikita. Ayun yung mga nagsusurfing dun, oh. Kung saan tayo galing kanina. Hindi nyo nga lang makita kahit i-zoom in ko. Andun, oh. Ang dami ng tao dun. Daming nagsusurf. Okay. Lakad na tayo. Explore na natin to. Ito, paakyat na naman to, guys, oh. Ayan. Di ba? Pababa. Paakyat. Meron silang playground dito. And may ginagawang bahay doon sa taas. Ayan. Merong ginagawang bahay. Doon tayo punta. Meron din kasi dito. I-save na natin. I-save natin yan sa next time. Meron pa doon. Baka layo ko na. Dito tayo. Ang ganda ng view din doon. Next time doon naman tayo. Ayan yung nakita nating puno kanina, di ba? Papunta dito. So, ito na siguro yung palabas. So, nalibot natin. Doon tayo galing. Meron din ginagawa pa ditong bahay. Parang ang laki nitong bahay. Oh. Madami rin magagandang bahay dito. Yan, oh. Parang ang laki. Ito malaki. Ito siguro. Rental din siguro to. Ang laki. Morning! Private pa rin, may tao doon na good morning ako. Eto, laki din. Ang tahimik dito. Uy, nagulat naman ako. Bukas yung garage niya. Okay, pababa na to. Doon sa may dulo, pababa na yan. Cute din, oh. Garage siguro to, parking. I'm not sure. May garage din kasi dun sa loob. Ang ganda ng pa-structure nila dito. Yung kahoy lang ba na open. Ay, laki ng puno. Yun din. Ayan, dito meron na naman, oh. Meron naman na lusutan. Next time. Ubusin natin ang sightseeing dito. Yan, ganda rin. Yan, pababa na tayo. Madadaanan natin si Sandbar Cafe. Diyan sa baba. Yung Ritz Street. Saan tayo galing kanina. Papunta dun sa baba. Yan. Yan tayo. Yan, pababa na to. Tapos after dyan, paakyat naman tayo. Ang tahimik. Wala tayong kasama. Dito sa area, wala tayong kasama. Masyadong naglalakad. Pero dun sa malapit sa caravan, ang dami. Ako nakakasalubong. Yan, ang daming magbe-breakfast. Ang bango talaga ng breakfast nito. Okay, tawid na tayo.
Ito yung everyday route natin. Papunta to dun sa mga shops nila. Pag bumaba tayo dyan, nakikita natin yung maliliit na shops, yung mga butik, ganon. Sa atin nakapag-shopping, meron silang dalang paper bag na Rip Curl. Kanina kasalubong ko yan doon sa baba. So naglalakad din sila, papunta rin sila kung saan tayo galing, doon sa may mga nagsusurfing. And dadaan ako sa yung parang mini grocery nila dito. Mayroon sila ditong express ata yun, na malapit sa gasolinahan. Tingin tayo kung may coconut cream at saka rice, kasi wala tayong rice. Tatawid na tayo dyan sa may Authentic Mexican. Lagi natin yan dinadaanan pabalik. This time daan tayo sa Coldstream Street. Dito, liko tayo sa left. Instead na didiretso tayo dyan. Dito naman tayo. Para, ay, matarik. Pababa siya. Matarik pababa. Pababa siya. Ay, ang malamig ang hangin. Yan, baba tayo dito. Kasi lagi lang natin yan dinadaanan. Dito naman tayo. Ay, tatakot lang. Ang bilis naman nila. Pababa pala to. Ramdaman ko na yung drizzle ng ulan. Yes. Kung sabi ko nagtrutagitin na. Bilisan na natin. Ay, ayan na yung ulan. Huwag kang lumakas kasi malayo pa tayo. Hindi ako makatakbo kasi baka gumulong ako dito pababa. Ayan. Pababa siya, oh. Parang ito yung cinema. Yes. Cinema nila. Dito tayo nanood 3 years ago ng Top Gun. Top Gun ba yun? Yung kay Tom Cruise? Ayan. Yamba Cinema. Hindi nga lang makita kasi may puno. Oops. Ayan. Yamba Cinema. Nakanood na tayo dyan. Yung Top Gun. Tapos ayan ayan pala yung Thai restaurant. Katabi lang sila eh. Naalala ko. Nung kasama namin nun sila Brody nung nag-lunch tayo. Tapos si TJ, hindi ko nga lang, alam ko na. Upload ko yun. Tapos si TJ, parang oo. Si TJ at si John, dito sila na kumain. Kumuha silang pizza kasi ayaw nila ng Thai. Silang dalawa dyan sila kumain sa Sassafras. Italian siya ata. Dito na tayo sa sentro nila, diba? Galing tayo dun sa taas. Oh, okay, hanap tayong coconut cream. Ito, bukas na yung mga shops kasi 10:01 na. Late tayong naglakad, diba? Tingin tayo. Nakita akong rack dito sa labas. Tingnan na lang din natin. Ay, ang laki. Extra large. Large. Ang lalaki naman. Wow. Sexy. Ay, ang cute nito. Pero wala naman tayong boobs. Ang laki naman nito. Yan lang. Ay, ang cute naman nito. Parang PJs. Hulaan nyo kung magkano to. 110. Naka-sale na yan. 139 siya before. Ngayon, 110. Ayan. Ayan yung shop niya. Huwag tayo dyan pumasok. Baka mabudol tayo. Ang mahal. Ito yung mga scents. Naamoy ko yung... ito yata yung ginagamit namin sa caravan na scent nandito. Lemongrass yung sa amin eh. Lemongrass. Ganito siya. Ayan. Ganito yung sa caravan namin, diba? Dito nila ginagawa.
Nakita ko si ate. Mayroon siya doon na parang laboratory. Okay, so ako dito sa Deli Yamba. Tingnan natin kung mayroon silang coconut cream. Wala silang coconut cream. Tangkit dito, mga pang-babies. Meron sila dito, friendly grocery. Pasok tayo dito. Dito yung mga dilata. Pero wala tayong nakikita ang coconut cream. Mga curry naman to. Ay! Ayan, meron. Kuha tayo. Nasira na naman yung ating camera. Meron siyang gimbal protection presenter. Saan nag-on to? Merong picturean ko. Pakita ko sa inyo kung ano ang nangyayari sa akin. Meron tayo na kung coconut. Wait lang. Sus, na-stress na naman ako dito sa aking DJI. Buti na lang naayos ko. Nag-search ako sa sa TikTok. Kung paano matanggal yung parang gimbal protector. Basta insert ko, pinicturean ko siya. So, mayroon tayong nakita na same problem. Prinash niya lang yung red button 2 minutes na talagang diin na diin. Ayan, bumalik na siya. Ay, akala ko talaga wala na. Laga ako nito ini-stress. Saan ba ako punta? Dito tayo punta. Mayroon tayong nakuha ang coconut cream. Ayan, nasa bag ko na. Tawid tayo dito. Pasok ako dito sa My Fave Home Living. Ayan. Tayo dito. The poppies. I'll keep the ones in the kitchen. But then I don't want it there. These just came in yesterday. Ang cute nito. Everything in life is about balance. And eto naman, this is our happy place. Ang ganda. All we need is each other. Family is everything. Kung 5 to, ganda sana para kami. Ayan, 4 din. Lang. Ang ganda niya, oh. Lalagyan ng fruits. Pabalik na tayo sa caravan park. Nakapasok na pala ako. Nakalampas pa ako kanina. But yes. Ang init na. As in, init na ako dito sa suot ko. Yung mga bata, mag-swimming yan. Wala pa ata si Jen eh. Late na guys. Ano na ata? Magto-12 na or past 12 na. Natagalan ako dun sa dun sa pinasukan ko. Wala pa si Jan. Wala pa yung car namin. Kasi yung dinala nila yung car namin eh. Para maglaro ng golf. Oh, ang init. Which is so good.
Hi. Hi, kids. Hi, Yan. You gonna go swimming? You can go now if you want. You don't have to watch, do you? No. I'm not. Why? I can watch Nah. you. Where's Holly? On dumb pillow. Okay. How about Zach? I don't know. You don't know where Zach is? 12:15 na pala, guys. Kasi kauupo lang natin. Kauupo lang natin. It's hot now, no? Yeah. Kuya. I got a new charger. New charger? Why? Doesn't work. Maybe that... Not the charger. Maybe that one where you plug it. I love you. You're so red. No, it's that color. I know. Magsiswimming na sila. Kasi sabi ko sa kanila, hindi sila magsiswimming until walang adults dito. Kahit marunong na sila mag-swimming. Si Kuya, Getting changed. okay, mag-change na rin siya. Si Holly, nandun siya sa jumping pillow with friends. Oh. Nubad ko na yung ating sapatos. Ayun, hindi niya malo. Ayan. Kainin ko yung natirang bags tsaka shrimp. Yun na lang yung lunch ko. Sila hindi naman daw sila gutom. Punta natin yung mga bata dito. Nandito sila sa slide. Oh. Okay. Okay. Oh, Yanni, this one. Oh, my friend here. Is that our neighbor? Oh, let's go. Go where? On the slide? Happy na si Holly talaga kasi may friend na siya. Hinahabol nila si Kuya para mag-slide. Isang pabalik-balik sa slide. Kuya, come on! Ang tawag talaga nila kay Kuya is Yanni Rizla. Sak doon, Sak! Inaasar ni Max siya kanisa si Kuya kaya ayaw mag-slide. No, no, no. Zachary, you shouldn't be climbing there. Hoy! Go, Yan. Go to the other one. Warm pool, okay. No jumping, okay. Ito yung isa punta dun sa kabila. Sila ni Millie, yung bago niyang friend. Meron naman na parating na caravan. Wala pa tayong katabi dito sa kabila. Baka ito na. Ay, hindi. And another one. Ayun. Liliko ba siya? Baka ito nang katabi natin. Hindi rin. Tapos na siya mag-swimming. Mag-shower na siya. Come on. Saan natin yung shower niya? Did you drink, Zach? Ininom niya raw yung beetroot. Do you like it? It's alright. It's alright. I'll try this.
No, you have one today. Is that the last one? No. And the Kozak already have one today. Okay. Nakaligo na si Holly and tingnan nyo yung kalat nila dito na mga pinagkainan nila. Nag-lay down lang ako. Are you done swimming, Zach? Or are you just getting snacks? Hindi pa rin ako kumakain. 180 na. Hey, Mom, I'm going to the jumping pool. Okay, what did I said? Don't be silly there and don't jump too high, okay? Oh, can you put that back, please? Charge ko na yung camera. Low-bat na siya. No, I don't think so. You will shut it, Zach. It's wrong. Wrong. Are you still? Oh, what? Are you gonna go back to the pool? Alright. Daddy's not here yet. Dito na siya. How's the shit? Ang tagal niya hindi naglaro eh. Dito. Pool. Holly's in the jumping pillow, Holly. May patatas na. Ha? Okay. Meron na tayong katabi, pero wala siyang dalang caravan. Ano lang siguro to? Tent. Gawa lang siya ng wrap. Salami wrap. Ito na yung gawa niya. Dalawa yung ginawa niyang wrap. Gino-joke ko sa'yo ko, akin ba itong isa? Ayan si John. Ay, Holy Bear. Holy is over there. Ayan na. Hurry up. Alis kami. Punta tayo ng Coles. May kukunin ng saglit. Wala pa akong kain. 135 sa SA. Dito 203. Ang init na, guys. Ayun, kapitbahay natin. Oh, she could be on jumping. Okay. Yung nila, yung tent nila nasa ibabaw ng car. Hindi ko lang makikita niya. Ay, this one. Ayan. Ay, hindi yan. Nasaan? Nasobrahan naman. Hindi niya makita, guys. Puno na talaga ngayon. Hindi niya makita, mamaya na lang. Babe, spray please. Pretty little baby. She's probably there. Where? Probably. With No. her new friend. Hindi niya pa nakita niya kanina. She's at jumping. Well, just going to Coles. Let's get some stuff for dessert. Get some what? Stuff for dessert. I'm gonna make What are you gonna make? Your favourite. your favorite, the biko, the sticky rice with topping. Alright, who's kid? What kids are here? Just Holly and Tina and TJ. Max. Righto. Favorite nila yun yung biko. Yeah, there's one. Where? Right there. Oh, basdahan. Jumping pillows. Hindi niya pa rin kita ang daddy niya. Ay, may binili ako dun sa shop. May iho ko That's sa last inyo. time back. Well, I thought I was going to say we're going there, but... Just the big one. Big one. Okay, bayad na tayo. Andito yung iba. Wasak. Okay, balik na tayo. What, the footy bag? You have to help me, Jack. How can't bad is see. yeah, I Alright. can't see. Just keep going. Right? Yep. Yeah. Okay, linis muna ako dito sa kitchen. Nagkainan. Inumin ko rin yung ating beetroot shot. Si Isak, ayan o. At least ininom niya. Sabi niya, spicy daw. Kasi nga ang daming turmeric tsaka ginger na ilagay ko dito. Punong-puno na ang caravan park.
I-dry na natin ito agad-agad para wala nang... Ay, ayan lang. I-haul ko muna sa inyo yung nabili natin. Ayan. Then some... Well, do you know where my hat is? No, kuya. I don't know where's your hat. Doon sa pinasukan ko na mga ano, halo-halo. May kitchenware sila. Basta ang daming magaganda. My Feb Home Living. Ata yung shop na yun. Ito yung nabili ko. Ang dami kong gustong bilhin doon. Basta madami kasi magaganda mga pieces sila. We'll see kung mabibili natin yung iba. But for now, ito yung nabili natin. Ibabalik ko siya dito kasi baka mabasag. Yung pinakita ko sa inyo na stone, kinuha ko yun. Hindi ko na to dun sa damitan. Para hindi ito mabasag. Ang dami nilang magaganda dun na ano, gamit sa kusina. Ayan, binabble wrap ni... Ay, nabasa. Binabble wrap ni ate. Nabasa yung paper. Ito, ang cute lang. So, kinuha ko rin to. Nasa $4.99 lang to. Cute. Ayan, $4.99. And, last one, eto. Hindi ako nagko-coffee pero nakyutan lang ako dito sa mug na to. Ganda siyang pan-display. Coffee. Ayan. Ang cute, diba? Kano to? Mura lang. $2.99 lang siya. Pero ang cute. Natin siyang mabasa. And eto pa pala. May binili akong pang scrub. Eto yung exfoliating pad. Doon din to. Ayan. So, para ma-kuskus natin ang likod. Para hindi na tayo mahirapan. And eto. And bumili tayo dun sa store, yung parang mini grocery nila. I-haul ko din yung ating nabili sa Coles. So, bumili tayong jasmine rice, yung Coles brand. Kumuha si dyan ng Tim Tam, yung double coat, and yung original. And etong mint slice. Ito yung pala yan, yung Arnott's. And of course, coffee, yung kanyang ice break, 2 ganyan, and isang 2 litro. Isang 2 litro niyan. And kumuha ulit akong coconut cream. Yes, and thickened cream para sa biko. Kasi si Jan gusto niya may thickened cream. And ito is basmati rice. Just in case mag-fried rice tayo. And bumili na ulit tayo na yung mixed veggies kasi inubos natin kagabi. Mamaya kakainin din ulit to. Partner dun sa dinner. Okay, lagay lang natin ito dito. Dito yung dalawang boys humihingi ng pera para sa slushy. 258. Ayun. Nilalagay ko na dito yung mga hinugasan natin. Daddy's wallet there. The girl. The girl. No, Holly. Hey, want a thing? Slushy, Baba? 10, 5, $1.05. Do you want a slushy, Walker? Like $1.50. My baby. Only 10. Yeah. It was 9. Yeah. I thought you don't like it. You didn't finish the other one. Oh no, because I went to take a crap and I come back and it was gone. Look at his face, honey. It's all white. Yeah. What's that? Half, Huh? I'm turning white. half Australian, half Filipino. Sorry, how Filipino kayo. So, inayos ko yung buhok ko gamit ulit yung ating bagong brush. Ang galing niya, guys, kasi ang shiny niya. Wala akong nilagay na cream. Ang ganda, oh. And naglagay akong yung V-line na konti lang na lipstick para naman hindi tayo maputla. Nagluto na ako ng rice, yung sticky rice. Kasi ang oras, ang bilis, 3:19 na. Yan ang aking juzawi. What's that, hon? Door. You have to finish that one, hon, because it's getting heavy. Don't worry, I will. It's getting heavy.
babalatan ko yung patatas. Ay, hindi. Gagawa pala ako ng ano, yung sauce nito. May dessert mamaya. He wasn't thinking. He's like, Thank you, he sir. stood there. He was like, Muscle chef. High protein. So, ito na yung beef stroganoff pasta. Ang bango niya, in fairness dito ha. And, ayan talaga, meron talaga siyang beef. Beb, try. Standard. Ang sarap. In fairness dito ha. Okay. Kain muna ako. Sticky rice, ayan, katatapos lang. Tanggalin na natin siya sa saksakan. Ayan na siya. Oh, ang init. I-on ko yun. Yung lulutuin ko dito ay yung sauce para sa sticky rice. So, isang cream lang yung gagamitin ko. I-on lang muna natin dito. So, bago pa ito kumulo, lagyan ko na siya ng sugar. So, yung sugar ko, depende sa kung gaano karami. So, minsan tinatansya-tansya ko lang. But, today, gamitan natin siya ng measuring cup. 1 cup muna. Kasi minsan ginagawa ko, hindi talaga nagme-measure. So, ganyan lang. So, hindi siya puno. Ang pinaka mahirap dito ay yung paghalo. Kasi haluin nyo siya. Especially pag kumukulo na siya, huwag nyo na siyang iwanan. Hahaluin nyo siya hanggang mag-thicken yung sauce. Yun lang po. Ganun lang po kasimple yung biko ko. And minsan, pag sa bahay, pag gusto kong i-oven, nilalagay ko rin siya sa oven. Pero dito hindi. Pero makukuha nyo pa yung ganda ng toppings niya. So, depende lang sa mood natin yan. So, ayan, itsura niya pag ito. Nagtatanong dyan, ayan, ganito pang itsura niya sa ngayon. So, hintayin natin siyang lumapot. So, i-dissolve lang muna natin yung kanyang, yung sugar. So, yun lang. Nakakapagod lang to gawin kasi halo lang kayo ng halo. Lalo na pag kumulo na siya. After nito, magpapakulo naman tayo ng patatas para sa mashed potato. Kasi yun ang partner ng rissoles natin. And yung mixed veggies. Tapos gravy ulit. Sila lang ang kakain ako. Hindi na siguro ako kakain kasi eto na yung kakainin ko. I-save natin sa dessert yung ibang carbs. Kasi kumain ako ng ano, diba? Muscle Chef. Yun na yung ating breakfast, lunch, dinner. At saka yung shot na beetroot. Hindi naman tayo strict ng nagka-calorie deficit. Pero masarap din kasi yun eh. Yung sa probinsya, tapos magkakape si mother. Ayan. What's up, Zach? Ayaw? Yeah, it's nice, no? Pinagpapalit ko lang yung kamay ko. Pinaglilipat-lipat ko lang to sa isang dito sa kabilang kamay para mapantay sila. Ayan lang. Ayan na yung ating topping para sa biko. Ganito yung consistency. So, halo lang ang sekreto.
Okay. Okay, lagay na natin doon sa biko. Ay, sa rice. Ayan. Buhos na natin dito. So, ni-spread na natin siya para ma-coat yung rice. Ayan. Simutin natin to. Sarap. Ayan na. Yung ating biko na may masarap na toppings. Hugasan ko na to kasi next is yung patatas naman. Kumuha ko dun ng konting rice dun sa tinira ko para sa turon. Sarap. Sarap. Sayang. Simutin natin to. Favorite to ni yung kasama natin sila Ben tsaka ni Max. Gustong gusto nila to. Okay. And hugasan ko na rin dito. Ito yung next. Sa microwave lang naman yan. Ito na pala yung veggies, yung dessert, yung gravy, yung mashed potato nandun na kilo-willow. Check natin yung isang chef dito. Is it good? Yeah. No? Bread? Did you press it while doing that? Yeah, it's washing a bit. Okay. Plate down, baby. Siya yung magdadala ng plates and knife and fork dun sa cabin ni Willow. Iniinit ko lang yung piece kasi lumamig na. Ito okay pa to. Ayan yung pwede na walang veggies si Kuya. Do you have veggies, Baba? Good girl. Good girl. And ako, atis. Hinog na kasi din. Si Kuya nakaapat ng rissoles. Si Sak pangatlo niya. Ayan, binalik ko ulit dito kasi biko ang kakainin natin. Magugas na ako. Ang galing ng ating mga kids. Ubos lagi ang dinner namin. Asing walang tira. So, maghugas na ako. Ito, gravy. So, gasan ko lang to. Then, after nito, kakain na kami ng dessert. And, hindi tayo nakapag-edit na naman. Sana, hindi pa ako antukin para makapag-edit ako kahit hindi ko matapos. At least, meron akong masimulan. Ayan, maglinis na ulit dito. Na-dry na rin natin yung mga plato. Ngayon, ang kukunin ko naman ay bowl para sa ating biko. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Kaya 6, 7. Idamay na natin si Ben sa kasi si Max. Para ako na lang maghugas. Hiwa ko na pala. Ayun na yung akin. Gusto ko kasi yung side na yun. Wala yung mga bata. Nandun na naman sa gaming room. This is yours. So there's no footy on TV, Benjamin. Dito na sila. Like 10, I think. Thank you. Okay. He would have had, I had 1 left to go in, and he had 5. What's that, Max? It's very good. It's very good. That's one of your favorite, right?
Filipino dessert. You had that three years ago. From here as well. Yep. 2020, 2024. Yeah, 3 years ago. Oh, Baba. That's too big. If you... Just wait for Zach to have his. Okay. Gusto niya pa raw. Hintayin niya lang si Zach. And cream? This one. Okay. You're just. That's too much, Zach. That's too much. I want my cream puff. I know, but that's too much. You want more? Yes, please. Sige. Look at him. Ubusin niyo na Just to. because I bet you, Zach. Hey, Dad, who won? Max. Yeah, I won. Yeah, this is his second son. Max. Max, was I cheating? Yeah. Zach, how about you, Zach? I bet KJ. Dad's playing me. Are you gonna finish this? I better go. Gusto pa ni Holly. Hindi ko. It's not my fault it's that good. Ah, Where's your wallet? Caravan and your coins thing. it's Why done. do you need to pay to play? Good job, Papa. Hugas ulit. Yung mga bata, nandun na naman sila sa gaming, nagbi-billiard. We're gonna close the vlog, guys, now. So thanks for watching our vlogs. Please like and please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Good night.